Excel VBA in less than 3 minutes. Gusto mo ba gumawa ng macro na magko-consolidate ang data based sa mapipili mo ng workbook? Tara, simulan natin. Open tayo ng bagong workbook, tapos palitan natin ang sheet name na master. I-open natin ang ating source file. Dito sa ating file, makikita natin na meron tayong January to December na worksheets. Makikita natin na pare-pareho sila ng data from A column to E column. I-copy natin ang ating header sa ating target na file, tapos i-close na natin. Punta tayo sa ating Visual Basic Editor. Insert tayo ng ating module. Mag-define tayo ng ating mga variables. FL as FileDialog, path as string, WS source as worksheet, WS des as worksheet, source last row as long, des last row as long. Una natin gawin na iset ang value ng ating WS des, which is master na sheet. Tapos, burahin natin ang lahat ng values except sa row 1. Iset natin FL para sa ating FileDialog file picker. With FL, lagyan natin ang title. Set natin allow multi-select to false. At i-add lang natin na file ay .xlsx na file. Gawa tayo ng if statement para sa maseselect na file ni user. Path is equals to fl.selectedItems. Tapos i-open natin ang ating selected na file. Lagay tayo ng screen updating at display alerts. For each WS source in active workbook that worksheets, iset natin ang last row ng ating source file sa active worksheet. Iset naman natin ang destination last row para mag-offset tayo ng isang row. Iset naman natin ang ating ikakopy na data. Tapos, paste values natin. After makomplete, maglagay tayo ng message box. Close natin ang active workbook. Tapos, iselect natin ang cell A2 ng ating master sheet. I-try natin run. Ngayon, gumagana na ating macro. Kung nagustuhan mo ito, like, share, at mag-comment lamang. Salamat at kita-kits sa ating susunod na Excel tutorial.